Ngayon po magluluto ako ng ginataang tilapia sa pinya o pininyahang tilapia. Ang mga ingredients po natin, 2 peraso pong tilapia o 1 kilo, sanggata o coconut milk, salt and pepper to taste, kayo na po ang bahala mag-adjust, bell pepper at yung pong ating pineapple, onions, garlic at gagamit din po tayo ng turmeric. Una po natin gagawin, nalagyan muna natin ng salt and pepper yung ating tilapia para po mag-set in yung kanyang lasa. Ayan po, nalagyan na po siya ng salt and pepper. Magsisimula na po tayong magluto. Sa isang kawali po, lalagyan natin yung ating gata. Sunod natin yung ating mga ingredients. Nalagay na po natin lahat ng ingredients. Last to add po natin yung ating bell pepper. Ngayon po, lalagyan na natin yung ating isda. Ayan po, nalagay na natin yung ating tilapia o isda. Hintayin lang po nating kumulo at lumapot yung ating gata. Luto na po ang ating ginataang tilapia sa pinya. Lilipat na po natin siya sa serving plate. Ready to serve na po ang ating ginataang tilapia sa pinya o pininyahang tilapia. Maraming salamat po.